Adlaw mga brad, karong episode magluto ta og puso sa saging salad. Ginagawa mo gamit ang kaning kuan gata sa lubi. Una nato buhaton ani lapuan sa nato. Para muhumok siya. Asa ni panitan ni. Ito na kuan na siya. Puti na niya. Ano na ito atong lapuan. Ini siya mga brad. Promise. Kami kayo. Ito na ni Irmat. Hangtod na siya mo kuan. Hangtod na. Puti na siya. Pag kuan na gyud. Kuan na siya. Humok na sa siya. ilanan ana siya. Humok na siya. Ano na yung ginagawa na rin. Wabi bagaay pa siya niya. Gamay ra daytoy kuan. Ano yun siya. Kinabuhi sa puso. Pwede na siguro. Ang uban na ni mga brad kay isugba nila. Isugba kay kuan lami ito siya kaya kumot sa aso ba sa sinugba pero hindi siya magutog sugba dali kay uling kayo. Pwede na siya mga brad. Kuan nato. Nag-isa sa nato. Puson sa nato ng mga brad. So nato ning mga pungango mga brad, yung pungango nila. Hindi siya tumoy po dato ko makaan at pinsan ni. Hait mo na siya. Tapos pikaso nato. Ito stainless ito. Ano yung nakinig ko mga brad? Subok tawagan sa isla. Subok. Mga pagsubok naman yan. Mga pagsubok lamang yan. Itigil ang laban. Puso ng saging. Saging lang ang may puso.
dito, lapuan na siya mga brad. Mga lapuan yan. Napunta na may asin mga brad kaya para ayun na pa mga brad. Bro. Mga brad, ang nato. Ito na natin ang bukal, mahumok na to siya. Sabi na ang bukal, mahumok na itong puso. Ito na po dahil, ay na po dahil yung procedure. Karon, magkupog siya daan o lubi. At ikupog siya daan. Itong lubi mga brad. Ito ikupugan. Ito ikupugan eh. Suka. Suka eh. Suka, ikupog. Kadto na tayo nga sa baw. Muna tayo isagol nato sa isagol nato sa puso sa sagol. Hila. Pero po kung managana po ng suka. Okay mga brad, yung plus pag ano ko na itong puso, pag siya may humbo, hiwa na talaan o lamas. Lamasan ha. Kamatis, bombay, atsal. Atsal yan. Hindi ka meron sura ng bombay. Mga pa sa bombay. Kaya na lang. Ay pwede pa natin ang lemon sito. Mura gyapon na kag nagkilaw ba salad niya.
na nato mga brad ang kuan. Okay na mga brad. Okay na siya. Pwede na. Putang. Bugan pa natin yung mga brad. Gagmayin po natin eh. Bugan sa main sa grado din ano mga brad oh. Muna siya ang kuhan. Nilapuan na nato. Sa ni pabugnawon kay ato ni kupugan kuha na tug tubig taro na to gagmay pinot nalay na to isagol sa kuha. Ano ni mga brad ang kuhan? Suka nga o gata. Ipupog na ako. Ato na ibutang salamat. Natin na natin. Salamat to. Lami kayo ni mga brad. Ayan eh. Puso sa saging lang gulang ani. Yan, timplahan natin kasi. Gagawin yung lingguan. Puso saging. Nilapuan. Asa kupugan sa dahil natin ni siya. Awan sa natin tubig. Kupugan sa natin daan. Wala ang tubig niya. Taro na nato mga brad, mayon nato ni siya. Ano yung kinupugan na nako nga kuan. Puso. Ano na siya na ano. Imagine siya.
itong kuan mga brad. Salad. Puso sa saging. Puso ng saging salad. Okay, good. Mga brad.